Bulak na sili mga loves. Oh, magkaano kaya ito? Pero nakakain bebe? Ay, Oo, makain ito. Walang presyo. Walang presyo. Pwede ito ilagay sa ano, kitchen bee. Oo. Tapos pagka nagluto ka, pitasin mo na. Oh, din ko pag gusto mo ng dipping sauce. Oo. Hala, ano yan? Hot purple. Be, tika ba na walang presyo? Wala man. Walang price? Baka ano lang. 50% off lahat sila. 50% off selected. You can bring anywhere. Oh, ang ganda naman yan. Be, kung tutubo ito, be, ganito talaga yung mga bulaklak niya? Oo, ganyan talaga. Hindi, yun piki. Hindi. Tika, ano, magkaano ito? Ang mahal naman. Ang mahal. Ay, maganda sana ba? Ay, be, saging, oh. Ha? O, dito man ako din kapag mag-ano kami. Oo, nawala na. Nagparang lumiit ngayon eh. Ito yung gusto ko pero hindi ako marunong paano i-ano. Yung rubber leaf? Rubber leaf? Hindi ako marunong Parehas pala tayo din ang gusto. Hindi ko marunong kung paano. Lagi ko sinasabi kay Marlon pag Gusto bahay ko. na tayo, bibili ako ng ganito pa ako. Gusto ko yan pero hindi ko alam kung paano alagaan. At ang mahal nitong ganito. Uy, oh, maganda yung pagkaano, tubo. Tapi hindi naman yun, tatlo. Magkano ang presyo? 20 lang siya, babe. 20 lang? Oo, maganda to. Maganda siya, uy. Saan ko ilagay yan? Asa, kung dalawa bibili tayo, isa naman. Bibili din ako. Pero isa naman. Isa na lang? Para si Marlon kung ano. Ginawahan ko ng jungle ang bahay. Maganda ito, uy. Bip, uy. Ha? Ayaw ko na, be. Bilhin mo yan. Akin na yung maliit. Ikaw. Dito ba? Ito. Itong natumba. Pero, i-secure mo muna yan. Hala, bibili ka ng lupa. Brenda, guys. Ginawa ng jungle guys ang bahay. Bibili sana ako niyan. Kaso, gusto daw niya. Sabi ko, naisip ako. Siya na yung pabilin ko. And then, yung maliit lang yung kunin ko. Diba? Wise. Nabash ba ya ako? Hindi siya. Sige na, Siya yung naglibre ng food namin kanina, lunch namin guys. So, ayan ko na lang bigay sa pero akin. tignan mo yung bulaklak. Ang ganda ng halaman. Ang ganda, Bino. Akin na lang yan, Bin. Si Brenda, guys, sabi niya, hindi tayo mamimili na bili ng mupo. Ang binili kasi kahoy. Kahoy, pero ang ganda nito, be. Promise. Sana mabubuhay yan sa kamay mo. Mabubuhay yan. Nabuhay ko nga lahat yung mga plant. Sure ka, ikaw naghalaga doon, si Marlon. Marlon? Ikaw? Ako yung nag-alaga ng mga yun. Wala akong tiwala sa'yo. Sira naman ito. Sira naman ito eh. Ano tawag mo dyan, be? Ang cute naman ito. Dito din. Ha? Para saan ito? Display? Kakainin or kainin lang dito. Asan itong pangalan, be? I-picturean ko nito. Picos. Picos. Okay. Hala, be, ayusin mo, be, na hindi mamamatay. Oh, nanghingi na ako kay Brenda. Hala, parang hindi, be. Alin? Parang hindi siya maibot. Hala. Parang hindi, be. Ay, wag na. Hindi. Wag na. Huwag kang mawalan ng pag-asa. Lahat yan may ano. Magdahan-dahan ka kasi yung mga malalaki, hindi talaga yan pwede. Wala kang ano dyan? Wala. Ayaw na, wag na. Tara, punta tayo doon. Ayaw, wag na, hindi yan pwede. Bili, sa pag-sure. Tika, hindi mo maano. Kasi, ikaw nga okay. magbuhot, halabi, pag i-move ko siya, no? Lahat po siya na move. Basta bunutin mo, kaya mo yan, be. Magaling ka sa ganyan. Bunot. O, diba? O, o, di? Tika. Asan yung sayo? Wag, ibalik natin ito kasi mamatay. Hindi yan mamamatay. Huwag mong sabihin.
Alam mo na yung pangalan, be? Picos machine. Picos. Okay. And then, be, thank you, be. Welcome, be. Magkano ito, be? Next year na lang, be, para mas mahal. Ha? Next year mo na lang bayaran para mas mahal. Be, sana mabuhay ito, be. Mabubuhay. Ibalik. Saan ko to ilibalik? Talagang dalawa pa kami. Magbalik ng cart, ha? Wala, nag-open pa talaga to. Sana mabubuhay yan, oy. Maganda kasi siya, and then wala na silang ano ba, isa na lang yung ano, tingnan mo. Isa na lang yung binta nila niyan. So kaya yaon. Bahay ni Brenda, mga loves. Parang ano na siya, jungle in the mountain. Jungle na. May mga lemon, may mga lime. Akala ko wala kang lime, be. Bumili si Marlon ng lime, be. Katulad sa akin or yellow? Hindi, lime. Yung parang yung... Ilagay mo yung two legs mo para to hold the ano. Para hindi siya matumba. Yan, kinain natin kahapon. Ganun, tapos meron ding yellow. Lemon. Ay, so dalawa. Lime at saka Yung lemon. lime, ganyan lang siya kaliit. Ay, lalaki yan, be. Mga 3 years pa yan bago mamunga. Pero yung lemon, matangkad na sa akin. Talaga? Bumili ako nito. So yun. Dito natin siya ilalagay. Ang dami ko na talagang gray here, mga loves. Hindi na mapipigilan. Bilhin ko sana ito. Yung parang, pero nag-alinlangan pa ako ba? Nag-alinlangan ako kung bilhin ko. Pero sobrang ganda. And then gusto din pala ni Brenda. And then isa na lang yung natira doon. Sabi ko, binigay ko na sa kanya. Pero hiningi ko yung maliliit na extra. Pero may 3 puno doon. May 3 puno. Yung sa kanya malaki. So, maliit na lang yung ano ko. Hiningi ko. Transfer natin siya. I-transfer natin siya next year. Sa malaking pot. Kasi lalaki po itong kahoy na ito. Lalaki siya. So, ngayon. Tika muna ha. Kuna natin muna. Kuna natin. Yan siya. No? Kasi kapag hindi siya mabubuhay, mga loves, no, pangit. So, ito yung lupa na tinamnan ko ng bulaklak, pero hindi siya kumagana ba. So, ngayon, ilagay natin siya sa ibabaw. Look. So, tinapon ko yung bulaklak na yun, mga loves, dahil po ang pangit. Pangit niya. So, yan. Kamayin na natin, oy. Kamayin na para maganda. Diba? Ganun. Parang nakatindig siya ba? So, ito na siya, mga loves. And nilagyan ko ng bato sa paligid para pag magtubig tayo, okay siya. So, okay, ito na siya. So, hopefully mabubuhay, no? Kasi hindi tayo sure kung ano ba talaga. Kasi nahiwalay siya sa parents at siblings niya. Andun kay Brenda yung mga kapatid at magulang nito. So, yan. Anyway. So, yun lang siya, mga loves. Maganda. Parang nakakita naman ako ng kahoy na ganito or mga sagbot-sagbot sa Pilipinas, no? Parang meron, no? So, yan siya. Hinugasan ko din ito.